po yung experience natin dito sa Ilocos Norte? Una-una, good afternoon and thank you for the interview. So far, okay naman yung experience namin. Medyo hiwa-hiwalay lang kasi yung venue, yung 16 under, yung seniors. Ano kami sa Bacara, National High School. So, ang nabago lang, hindi namin nakikita yung mga ibang events, ibang divisions ng mga games. So, yun lang ang nabago. First time po ninyo dito sa sir, Ilocos First time Norte? here in Ilocos Norte. Pero yung sa Sur, nakapunta na naman. So, Mm. every year, nagre-represent naman ng Los Baños sa Philippine Series. Last time we were in Samar, we placed third sa seniors. Wow. Then the other, nagtanawan din. Tapos nawala lang kami sa Isabel. So every year, sa commitment for the Little League, that Los Baños will be participating every year. So Palagi kayo sa championship, sir? hindi naman. Usually dyan, ang kalaban namin Tanawan. Oo, sir. Last year, Tanawan. silang, kuha nila yung mga lahat ng divisions. So yun ang namin, yun ang kailangan namin na talunin. Yung Tanawan.